Magandang araw sa inyo mga bossing. For today's video, magluluto tayo ng papaitan na kambing. Saktong-sakto mga bossing, umuulan ngayon. Kaya tara, umpisa na natin. So ito yung ating mga ingredients na gagamitin. Umpisahan natin sa pagpapalambot ng ating laman loob mga bossing. Bali kanina pala is pinakulo ko na to, tinanggal ko yung dumi niya. And then pang dalawang beses na to, i-pressure cooker na natin mga bossing. So takpan na natin mga bossing, ready to pressure cooker na to. After to 20 to 25 minutes mga bossing, okay na yung ating laman loob. Ready to prepare to slice na yung ating mga garlic mga bossing. Then sunod natin yung ating onion. Then yung ating ginger mga bossing, slice din natin. So i-slice na rin natin yung ating chili finger. So iwa rin tayo ng red chili mga bossing. Slice na rin natin yung ating mga laman loob mga bossing. Pagkatapos natin maiwa yung ating mga laman loob mga bossing, ready to saute na to. Lagay na natin yung ating garlic. Lagay na rin natin yung ating ginger at onion mga bossing. Lagay na rin natin yung ating laman loob mga bossing. Then saute lang natin. Lagay na rin natin yung ating mga sili.
Timplahan natin ng paminta. Asin. And then yung patis natin mga boss. Pagpasensya nyo na pala mga bossing, medyo maingay, malakas kasi yung ulan dito. So yung pinagkuluan natin kanina mga boss, yun na rin yung gagamitin na pangsasabaw natin dito. So pag kumukulo na mga bossing, lagay na natin yung ating pagpapayat dito. Ito yung tinatawag na do sa Kapampangan mga bossing. Konti lang mga boss, baka sumobra yung payat. So lagay na rin natin yung ating calamansi juice mga bossing. Nasa inyo na kung mas prefer nyo yung maasim, dagdagan nyo na lang. Okay nito mga bossing, i-bowl na natin to. So ito na yung ating Papaitan Kambing.